Yan, so sa video natin ngayon mga ka-DIY, i-install na natin itong Zhipat LED headlight natin sa Sniper 150 natin. Yan, so tuturuan ko na rin kayo kung paano siya i-install. And tetesting natin siya kung maganda nga ba siyang gamitin and kung gaano siya kaliwanag. Yan, so install na natin siya. So ito yung Sniper 150 natin. Yan. So una natin gagawin mga ka-DIY is babaklisin natin tong headlight natin. So madali lang gawin yan eh. Kailangan lang natin is Allen wrench and screwdriver. So ito yung stock na headlight natin mga paps. So, tatanggalin lang natin ito. Para matanggal yan mga paps, ito lang. Ayan. And ito dito. So atakin lang ito mga paps. So wait lang. 10mm na socket wrench or kahit anong wrench. Basta 10mm. So dito rin kayo mag-a-adjust ng ilaw nyo mga paps. Yan. Taas, baba. Pwede nyo adjust yung buga ng ilaw nyo dyan. So ito naman sunod natin tanggalin. Call lang kayo ng flat screw mga paps. Okay. Sungkitin nyo lang. Ayun. Susungkitin lang pala natin ang flat screw. Yan. And yun na. Tanggal na siya. Ha. Yan. So mamamahinga ka na. So eto na yung ilalagay natin mga paps. Zhipat. Yan. Yan, so tingnan natin siya dun sa last kong video, no? Yan. Wow. Yan, oh. Pogi. So ilalagay na natin siya dito. So madali lang siya ilagay mga paps, gaya ng pagtanggal yan. Pasok lang natin. Yan. Yan. So etong paps, oh. Yan. Ito nyo yan. Papasok yan dun sa loob. Yan. Ayun na, pumasok na siya doon. And ilagay natin yung clip na tinanggal natin. Eto. So itong may curve mga paps yan, no? Sa taas yan. So itulak lang natin. Yan. Tulak lang natin siya mga paps. Basta tatandaan yan, no? Itong may curve. Eto. Yan yung nasa taas. And ilagay na natin yung nut. Itong 10mm nut natin. So wait. So eto pala mga paps, no? Yan, no? Yung bolt doon. Kunin din natin pala. Yan. Gagamitin din natin siya. Hindi ko napansin kagad eh. Yan. So, ilagay natin siya dun sa headlight natin. So yun lang siya mga paps. So, basta ilagay nyo lang siya kasi wala namang ipit sa kanya doon.
Yan, oh. Nice, pogi. Zhipat. Yan, pogi. Pero ganito na lang standard ng ano. Standard headlight ng ano. First gen. Ito na siya, Paps. I-install na natin. So, na. Lagyan nyo muna yung plug. H4. Yun, oh. Yan. Lagyan nyo. Mamaya. So, lagay natin siya. Yan, make sure na masikip. Lagay na natin. Yan, so, install na natin siya mga Paps. Yan, oh. Pogi. Yan, natin yung mga tornilyo. Yan, so eto na siya mga Paps, oh. Wow. Yan, pogi. Oh. Testing natin siya. Yun, oh. Okay. Nice. So madumi lang yung lens mga Paps, no? Tingnan natin. Yan. So pagkabe subukan natin siya. Yan. So mga Paps, testing na natin yung Zhipat headlight natin. Ayan, liwanag, oh. Ayan, so yan na yung Zhipat headlight natin. Ang liwanag. Ayan, so susubukan na natin siya ngayon. Ayan, oh. Wow. Ayan. So mga ka-DIY, andito tayo sa pinakamadilim na parte ng Qatar, Bulinaw. Ayan, walang street light. So susubukan natin yung Zhipat natin. 1, 2, 3. Yan. Yan. Liwanag mga ka-DIY. Yan. Low beam. Tapos high beam natin. Hindi halata sa camera yung high beam, eh. O, yan. Yan natin konti. Yan. Tapos high beam. Yan. Hindi masyadong halata sa camera mga ka-DIY, pero sa actual, kitang-kita nyo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Sulit na sulit mga ka-DIY. Yung 2.5 natin. Ayan. Ayan, so low beam. Stroll tayo sandali. Then high beam natin. Hindi masyadong halata sa camera mga ka-DIY yung high beam. Pero pag ano, sa actual, halatang halata siya. Hindi lang masyado sa camera. Yan, so mga ka-DIY, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin yung notification bell. Yan, so sa susunod na video natin is yung TALA PARKLIGHT naman na i-install natin sa Sniper 150 natin. So, yun lang.
nakalimutan ko kasi yung mount ng camera ko, kaya ito hawak-hawak ko lang. Ayan, so yun lang mga ka-DIY.